Pagkakamay ako. Malinis ang aking kamay. Kasi baka ako ay tinik. Sinanglay na tilapia. Lagyan ng asin ang isda. I-massage ito sa isda. I-massage lang ganyan. Okay. Lagyan ng paminta. Patakan ng kalamansi. Kalamansi extract. Ibabad para ma-absorb ng isda. Okay, magluluto tayo dito sa ating kawali. Okay. Ilagay natin yung mga maliliit na dahon ng pechay. Then, maglalagay tayo ng hatiin natin yung ating bawang, sibuyas, luya, at saka kamatis. Then, itong ating tilapia, ibabalot natin sa dahon ng pechay. Balot natin ng ganyan. So, babalot natin ng ganyan. So, balot natin lahat ng ganito. So, ganito lang po pagbalot. Ganyan. Then, lulutuin na natin. Then, ilalagay na natin sa ating kawali. So, lalagay lang natin siya ng ganyan. Oops. Ganyan. Ganyan. Okay guys, nailagay na natin sa kawali. Lagyan natin ulit ng asin. Konti na lang. Tapos yung iba pang paminta. Then, yung iba pa nating ingredients. Tulad ng bawang, sibuyas, kamatis, luya, yung ating sili, at yung ating gata. Ayan. Ibuhos na natin lahat. At tubig. Then, takpan. Lagay tayo ng patis. Lagay tayo ng asukal.
Okay guys, makalipas ang ilang minuto, luto na ang ating sinanglay na tilapia. Ayan guys, luto na guys. Okay guys, kain na tayo. Thank you for watching.